John 10:10. Sabi niya doon ay, I come here to give you life. It is not just life, but it is abundant life. Yan ang promise ni Lord sa mag-asawa. But as you go through in that promise, mayroon ka rin pagdadaanan na process. So you are going to endure that process. Nandiyan yung disappointment, discouragement, diba? Nandiyan yung trial sa buhay. Dali lang. Pareng, keren niya, keren. Pareng. Pareng, keren. Ano sa feeling? Ha? Anong masasabi mo? Anong masasabi mo, Te, na ikaw ang next? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Ikakasal si mama mo? Uwi na daw. Uwi na. Salamat! Easy shopping! Gapuram na ito! Omo, sige daw. Jarap tak tagalan sa... May ganda ko na ta. Friend! May maganda yung... Ayang! Kaso mo lolo? Yan, maling balita. Break na kami. Pagsamantang kaligayaan. Yan! So, hi! Hi! Bye-bye! Picture. Magandang hapon ulit po sa ating lahat. Kapasalamat po kami ni Bevs sa lahat po dito. Sa aming mga inaw at ninang. Siyempre sa... At lalong-lalo na sa Panginoong Diyos at nairaos namin ang nagupay ng aming kasabi ng pasalamat. Okay, so good afternoon sa lahat po ng pumunta. Dumalo, nakisaya sa aming kasal. Kaya puso ko kami nagpapasalamat sa inyo. Sa father side ko, sa mother side ko, sa family ng aking asawa. Thank you po. All the way from and then, thank you sa lahat ng wedding supplier po namin. Team Sis Bridal po. Sa makeup po namin. So, before and then sa photography, we have a video. And then, thank you po sa regular accommodation. And then, thank you sa mga co-teachers ko na pumunta. Tino Martina, thank you po sa lahat. Alright, once again, Beverly, Brendel. Alright, guys, congratulations po sa inyo. At sana, alright, pag nakalipas na po doon, sabihin niya, anniversary nyo, kami pa rin ha. Kami pa rin ha. Start holding ka rin. Pag-isipan niyo po din. Meron ba? Meron ba papasalamatan? Okay na? Thank you. Happy Mother's Day sa lahat. Yeah! Alright, happy Mother's Day. Thank you so much. So much. Alright, once again, ladies and gentlemen, a big hand for Brendel and Beverly. Thank you
thank you very much, and of course, thank you for enjoying this wonderful event right here at Star Holdinga Hotel, Resorts, and Restaurant. DJ Adorable, thank you for filling the air with music of love for the photo and video. Thank you, Diamond Team, thank you so much. And of course, I am your host once again, Jeremy Garner, is hosted by Delta TV and IDC30. God bless and good night! Hi guys! Tapos na po yung wedding. So, congratulations sis Beverly and Kuya Brendel for Wonderful wedding. Yan. So, sana magkapamangkin na din ako at gusto ko lalaki. Yay! Ending pa! So guys, yun na. Doon na po nagtatapos. So, napagod ako, promise. Parang ako yung MC. MC, oh my God! So, don't forget to like, share, and subscribe.